inini. Every time na magkain ako ng mami, easy to eat na masarap talaga. Kaya, ang nagawa ako ng mami ko. Ang sarap ito. Kasi, if there is a very nice way na hindi ka mapas mo, hindi ka magutom, instant mami ang kainin mo. Ang inini. I just wanted to tell everyone that ang masama ang kain ng noodle. Ang masama ang hindi ka kumain. Kaya sabihin ko sa inyo, ganito magkain ang presidente ng mami. Hindi ko alam. Kakulor pa lang ng sanina ko. Ang mami. Ang inini. I am telling everyone, huwag kayong magpapasmo. Baka mabalik ko yun. Sipain talaga kita. Ganito magkain ang presidente. Ang inini. Lamig kayo. Ang inini, ipadayon ako ang akong noodles mukbang challenge. Every time mo sabi ko maraming fake news ang kumalat na makadaot ang noodles. Ito sabihin ko, makakadaot yan kung everyday ka kakain ng noodles. Pero, pag kumaon ko nito, ngayon lang, hindi problema yan. Lalo na kung magmadali ka. Kaya ganito ang pagkaon ng noodles. Kung gutom ka na, huwag mong parusaan ang sarili mo na hindi ka magkain. Masama yan. Makakadaot yan. Kaya kumain ka na ng noodles. Wala akong magawa ngayon. Wala ka sa Senate hearing. Ang sabi ko, pag hindi ko magpunta ng Malacanang, sa bahay lang ako. Kain ako ng noodles.